Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng tapsilog. Ito yung mga ingredients para sa tapa. Beef, hiniwa ko lang na manipis. Ito naman yung crushed na garlic, pineapple juice. Gagamit din tayo dito ng brown sugar, ground white pepper, at ng Knorr liquid seasoning. Para naman sa sinangag, kailangan natin ng leftover na rice, ng crushed garlic, at ng asin. At dahil nga tapsilog ang ating gagawin, kailangan natin ng itlog. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng mantika at ng konting tubig. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients. At sinama na natin dito yung sukat ng bawat isa. Umpisa na natin. Ang una nating kailangan gawin dito ay i-marinate yung baka. Nilagay ko lang yung baka sa isang malaking bowl. At ngayon ay ilalagay na natin dito yung mga marinade ingredients. Ito yung crushed na garlic o yung dinikdik na bawang. Pwede rin kayong gumamit ng garlic powder dito. Ito naman yung dark brown sugar o yung tinatawag natin na asukal na pula. At maglalagay din tayo dito ng ground white pepper. Pwede tayong gumamit ng ground black pepper dito. Ilagay na din natin dito yung pineapple juice. Itong ingredient na to nagbibigay ng konting asim na may kasamang tamis dito sa ating tapa. At the same time, nakakatulong din ito para magpalambot dito sa meat habang binababad natin. At para makumpleto, maglalagay din tayo ng Knorr liquid seasoning. Malaki ang natutulong nito para mabigyan talaga ng flavor itong ating beef tapa. Ang kagandahan dito, pwede natin gamitin ito as marinade. Itong ginagawa natin ngayon, hinahalo natin sa tapa para ma-absorb yung flavor. At pwede rin natin itong gamitin habang kumakain na tayo. Ayan, napagsama na natin lahat ng mga ingredients, ngayon hahaluin lang natin itong mabuti. Basta siguraduhin lang natin na nag-mix na mabuti o nag-blend na mabuti lahat ng mga ingredients na nandito sa bowl. At pagkatapos ay tatakpan ko lang ito. Kailangan natin itong ibabad o i-marinate ng at least 3 oras. Mas matagal, mas maganda. Ilalagay ko lang ito sa loob ng refrigerator. Ngayon ay iluto muna natin yung sinangag o yung sinangag na kanin. Magpapainit lang tayo ng mantika dito sa isang pan. Kapag nagluluto ng sinangag, gumagamit tayo ng bawang dito. Ang gamit natin ay dinikdik na bawang. Lulutuin ko lang ito hanggang mag-light brown na yung kulay ng bawang. Para hindi kagad masunog yung bawang, pwede natin itong ilagay kagad habang hindi pa ganun kainit yung mantika na nandito sa pan natin. Nang sa ganun, dahan-dahan yung pagkakaluto dito, makokontrol pa natin. Kapag nag-light brown na yung bawang, ilagay na natin yung kalahati ng kanin. Mas madali kasing ihalo ito kapag hindi muna natin lalahatin yung kanin. Pagkalagay ng kanin, dahan-dahan natin nung ihahalo dun sa bawang. At kapag nahalo na natin mabuti, yung pa lang yung time na ilalagay na natin yung natirang kanin dun sa bowl. At pagkatapos itutuloy lang natin yung pagsangag dito o yung pagluto ng mga 3 minuto pa. Ngayon naman ay aasinan lang natin itong sinangag na kanin. Pagkatapos ay itutuloy natin ang pagsangag dito o ang pagluto dito ng 3 hanggang 5 minuto pa. At pagkatapos ay ilalagay muna natin ito sa plato at iset aside muna natin. Since okay na yung sinangag, itong tapa naman ang iluto natin. Nilagay ko lang yung tapa sa isang pan at naglagay lang ako ng tubig dito. Kailangan kasi natin itong pakuluan pa para lumambot. Pero huwag kayong mag-alala dahil kapag pinakuluan natin to, yung lasa nandito pa rin. Ang mangyayari niyan, mag-evaporate lang yung tubig habang lumalambot na itong tapa. At naglalagay din ako ng mantika dito sa step na to. Ang mangyayari kasi dito, kapag nag-evaporate na ng tuluyan yung tubig, yung mantika naman yung matitira. At kapag nangyari yun, automatic, napiprito na tong tapa. Itutuloy lang natin itong
Pagpapakulo dito, tinakpan ko muna hanggang sa mag-reduce yung liquid sa kalahati. At kapag nag-reduce na, tatanggalin lang natin itong takip. At pagkatapos, itutuloy pa rin natin yung pagpapakulo hanggang sa tuloy na mag-evaporate yung liquid dito. Ito yung tipong mantika na lang yung matitira. Halos nag-evaporate na ng tuluyan yung tubig o yung liquid dito. At yung nakikita nyo ngayon, itong malapot na sauce, yan, malasang-malasa na yan, nandyan lahat ng lasa. Itutuloy lang natin yung pagluto dito hanggang sa mag-evaporate na tong sauce. At talagang mantika na lang yung makikita natin kasama nitong baka. At eto ning sinasabi ko. Ang nangyayari ngayon ay napiprito na sa mantika yung beef tapa. Itutuloy lang natin ang pagprito dito ng mga 3 hanggang 5 minuto pa. Pagkatapos nito, ilipat lang natin sa isang serving plate. Itabi muna natin. At oras na para magprito ng itlog. Alam ko lahat kayo marunong magprito ng itlog. Pero hayaan nyo ako ipakita ko sa inyo ang isang pamamaraan na ginagawa ko. Itong paraan na to, niluluto natin o piniprito natin yung itlog nang hindi binabaliktad. Pero yung ibabaw naluluto pa rin. Naglagay lang ako ng mantika dito sa isang pan. Basta siguraduhin natin na mainit yung mantika bago natin ilagay yung itlog, lalo na kapag hindi non-stick pan ang gamit natin. Ilagay na natin yung itlog dito. Pagkatapos ay hintayin lang natin na maluto na ng bahagya yung ilalim. Ito yung tipong yung egg whites ay talagang nagiging puti na, kagaya na nakikita ninyo ngayon. Naglalagay lang ako ng asin dito sa itlog. So asinan lang natin at nasa sa inyo kung gaano karami yung asin na ilalagay natin dito. Ngayon naman ay naglalagay ako ng konting tubig dito sa pan. So sa gilid ng pan ko nilalagay itong tubig. At pagkatapos ay tatakpan lang natin ito kagad. Mapapansin niyo pagkalagay ng tubig, kumulo na, di ba? So may steam kagad sa loob. Tinakpan natin para matrap yung steam. At niluluto nito yung ibabaw na bahagi ng itlog. Tingnan niyo ngayon, luto na yung ibabaw na bahagi. Ayan, ready na itong itlog. I-arrange natin yung ating tapsilog. Yung tapa pati yung sinangag, ilalagay lang natin sa isang plato. At pagkatapos, isama na natin itong itlog. Ayan, ready na to. Suka na lang ang kulang. Okay na. Ito na ang ating tapsilog. Tara, kain na tayo.